So ayan, nandito na naman ako, Shiro Jats at your service. So ayan, nandito na po tayo sa Sitio Lipit. Ayan po, dito po sa Season Pangasinan. Ayan po, punta po kami mag-hiking. Unexpected na naman to na nangyari. Akala namin easy lang yung pagdadrive ng motor dito, pero ang daming bato. Kawawa yung gulong. Pero ang ginawa na lang namin, iniwan na lang namin doon, binantay ng mga bata, binayaran na lang namin. Mamaya na lang, papakita ko na lang sa inyo yung ano. Ito yung entrance, oh. Papakita ko na lang kung gano'ng kaganda dito. So, bye-bye. Nandiyan lang yan. Nauna na sila? Ang alam ko nandiyan sa baba eh. Ako sa baba. Hola. Hola Kasirola! Langgana! Sila. Anybody home? May hagdanan doon. Tingnan nyo na. May hagdanan doon. Nakakatakot naman dito. May papunta na sa bundok yan eh. Kung pa yung mga tanong sipon-sipon, ganun. Papunta na sa bundok yan, di na pababayan. Kasi may nakabike. Uy, di ba galing sila, tapos bababa sila dito, kaya nga 10 steps, 200 steps. Sabi nila? Oo. Paakyat na ng ano yan, gurut, parang guruton. Tignan natin sa baba. Kaya punta nga ako doon, swimming ko. Pero sabi nila nasa taas daw siya natin. Hmm? Meron pa baba dyan? Pataas yan! Nandiyan sila Kuya Rex, bababa sila dyan! Pero mag-picture tayo dyan. Pero kawawa yung bike daw nila, hindi naman dadaan dyan. Asan ba siya pagsimingan? Yan o. Dito yun ang alam ko sa baba. Uy, 200 step yan! What? Wala pa sila. Ah! Wait a minute. Pagbilang ko ng 3, nakatago na kayo! Gago! So yan, Hi! Welcome to my vlog. nagkamali kami ng dinaanan. Thank you, Tay. Yan, si Tatay nagturo sa amin ng daan. So balik tayo doon sa motor. Pwede daw iakyat yung motor doon sa daan. Marunong umakyat pero di marunong bumaba. So, thank you Tay. Sige. Tanghalian na. Ha? Yung may nag-inuman din pala dito. Dala nyo. Ha? Hintayin ko na lang kayo dito sa taas. Uy! Danes! Danica! Yung susi, nandun kay Danica. Sige! Danica oh. Danica! Oo nga, akyat nga.
Dala nyo! Dala nyo tumawid ah! Ika! Oh, hindi ako lalagyan mo kaya. Ay! Ay! Wala! Bago! Bye-bye! Ha! Pagod. So ayan, nandito na kami sa sa kabilang daan. Naitawid na namin yung motor sa taas. Bawal ang dalawa, hindi kaya. So kita-kits na lang ulit. Wala bang signal dito? Nani ka? Sinalakay ka lang. Palibutan ng bundok ko. Tatalino nandito. Ha? Bumili sana tayo ng kamatis. Ayun. Kamatis oh. Tomato. Ito ba yung pinuntahan ka na? Hmm? Dito? Sila? Ha? Sila. Ano ka na nakapunta din? Hmm. Pero yung papunta, alam ko yung dito lang. Dali ka, mag-ano ka, magtungkod ka. Yung tungkod. Ingat kayo dyan ha. Hoy! Mauna ka nga dyan, Ray. Ha? Mauna ka. Ay! Dali ka, di ba kababa? Ingatan mo yung ano, mga bato na, na nakalabas. Yung mga gantong ano mo. Tsaka side ka. Huwag kang pa ganyan. Huwag paharap pa side. Dali ka. Side ka. Dito ka pa side. Okay. Side lang para pag nadulas yung isang paa mo, may pwersa pa yung isa. Hi! Pinsan kong tatakutin. May slide. Pati hanging bridge. Bakal na nga yung hanging bridge. Takot ka pa. Siyad. Si Danis. Pagdating uwi agad. Kain tapos uwi agad. Nakakita ka ng antique ng personal? Antik, malaki. Yung kulay ano, gray na parang nagsi-silver siya. Hindi. Mamaya makakita ka.
Okay. Okay na. Yung tripod kaya dinala nila? Dinala ba nila yung tripod? Si Kuya Tito Rex. May flies naman. Hanging bridge. Dali, dali, dali. Muna ka. Dali. Huwag mo itungkod yan, butas-butas dito. Okay na. Sina, dali mo. Wow! Wow! Basta dyan na! Sina. Pinahuli kita! Dali nyo ah. Sige. Ito naman, ano na maglakad. Sige, hawak lang. Oh. Ano ba? Sina. Buzzer! Ang galas! Sige. Nandun yata sila sa kabila. Sige, lakad lang. Huwag mong pansinin sa baba. Isipin mo, ano lang. Simpleng ano lang to, normal na daan. Oh. Kita mo? Yeah! Hotdog. Mamaya. Tara. Ganyan mo yung mga bato, lagtawan mo yan, hindi aapakan niya mga yan. Eh. Yung kanina to. Oh, ginagawa mo. Ay ko. Wait lang. Ito! Kasi nakita ng bato. So ayan, hindi namin alam kung naliligaw kami o dito ba talaga yung ano. Dito ba talaga yung pinunta nila. So ano masasabi mo sa pag-hiking natin? Hiking ka Alam niya kami. May Sana siya. eh yung kawayan, nasaan yung kawayan? Ah, Ibigay mo yung kawayan. ayan. Eh yan, naka-ready na. Kasi mga tao pala nito nagpapanggap ng Ano pala no? Kasama ni ate. Cannibals. Bagay kayo magsama ko. Siguro iwan mo na ako. Yung carnidation ang unahin yung mga medyo malusog. Kasi yung mga matagal kainin. Makolesterol. Mamaya. Daki pa ko. Nakuling natulang para masalap sa bunga. Ipasak mo ka dago sa masilat-salat dyan. Nalalamunan ka. Napadaan, Dumaan lang talaga tayo. naligaw, Dumaan lang talaga tayo. sa sityo lipit. Yung mga bikers, hindi makita, wala na sila. Mga kasama namin ay pagod na sa paglalakad. Aakyat na naman, dadaan sa bridge. Yung isa dyan, takot sa pagdakad sa bridge. Yung may tungkod, pangalan niya Gisa Tabin. Sina, nagmamadali tayo. Punta
Pagdamit lang. Bawal daw marami. Bawal daw marami. Hindi, ano yan? Bakal naman. Hindi, bawal nga marami. Hindi na. Kaya bawal marami. Ang inaano yung bibigay itong ano, puste. Hindi na. Yata ha? Binibilisan ko naman. Sabi niya, bilisan ko, di bilisan ko. So ayan, nagkita-kita din sa wakas. Nandito na yung mga kasama ko. Ayan, nabutan kami ng ulan. Tayo, ito jersey, Silvira jersey. Jersey. So ayan. Relax. Cellphone boy. Tagal ah. Yeah. Maliit na bulsa bro. Baka vlogger to. Oh, wag mo tatanggalin yung suit mo. Tapon mo na yun. So may ulit. Utangin mo na yung ulam natin. Kainan na. Ayan na, pagod na. Pagod yung pinunta natin na. Bakit kung ulan? Hindi ko alam kung ulan yung nalalasahan ko, yung pawis ko. Maalat na ba? Sulit daw yung kanin. Nagamit mo na ata Yan nga. Ito, video to. Kaya ano ng pito ko eh. Eh, kamayin mo na. Jack! Only rice. Ingat, dapat yung dapat pangkulutan. Saya konti pa. May dalat. Anji, pangkulutan niya kat. Ayan, tapos na kami kumain. Ayan, punta na kami doon. Ayan, mga nagbabantay ng mga bike, oh. Bantayin nyo, ah. Uy! Walang buhaya dito. Dito yung ataw. Ada. Ah! Baka banyas. Silmunan ka pala. Ako. Silmunan pa ka. Nay! Bakit po may baba? Pagbilang ko ng 3. 1. 10. I wonder how, I wonder why. Ilagay ko na, baka ano, malaglag pa. Tengko!
Eh, picture, picture. Oh, 5-5 lahat ng klase. Right. Oh, barya-barya lang po sa umaga. Gunggong. Yeah. Oh yeah. Hoy, ginagawa niyo yan? Bawal yan ah. Yan, dito na po kami. Diyan. Saan na ka dyan? Aray ko. Ah. May buwa. Ginagawa niyo dyan? Gab! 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 Ano? Bakit? Wala. Wala. Saan na eh? Aray! Sakit sa paa? Aray! Ilalim daw yan, malalim. Tignan mo, nandun! Hihit! Malapit na. Kunti na lang. Kunti ka na naman ako. Tama na dito? Okay na to, masyado nang malayo. Ayun, di malalim dyan. Hanggang dito ko lang. Wala, maniwala kayo may gas. Uy! May ano, limango. Ha? Kunin mo nga yung kawain ko sa lumulutan. Ayun ako ba? Ay, mag-slide. Saka mababagong ulo mo dyan. Hindi ko makaya. Mababagong ulo mo dito. Hindi ko makaya pigilan. Ah! Gago ka naman eh! Tayo naman ka eh! Nice. Alright. Isa sakit? Ilang beses ako nadulas. Nakapaka din ako? Sakit sa pa? May bato dyan, may bato. Lungod din ako dito, sakto dito.
Dito yung tama ng bato po. Ayan! Yan! Uy! Saan na sila ngay? Ay, meron din doon. Ang baho, lalim. Sakit sa pao siyang. Nangyari na ang dami insekto sa puwet. Hindi ba insekto? Ha? Tayo mga nasaktan na. Sa amin ni jacuzzi. Kaso madumi na doon ngayon ah. Pinagtugihan na tatay. Good morning sa inyo. Sakit. Run! Ay, jump! Kailangan doon. Hindi natin alam babagsakan natin sila. Ang tabo. Dito ako tumaan kanina. Alam ko lalim. Kapit na kapit. Wala. Aray! Umulan kasi kaya ganito yung kulay. Oh, tara, libat, Antong naman. Barinig ka sa mukha eh. Oh, next, Antong. Ano? 'Di ba? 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 'Di
Bilis! Bilis! Ito pa, sayang! Bilis! Go! Ay, gagawin na. Antok na yan. Nahikab na. Pati ako'y nahikab din. Lalapit na masyado sa makikita tayo ng ano. Black Gio. Hoy, baka naman, bibilisan nyo. May ahas. May ahas. Dala nyo! Hoy, may ahas na. Bilisan nyo kaya. Dennis, bilisan mo, mahuhulog na. Maluhulog na baka naman. Ha? Ganun yun. So dito ko natatapusin ang aking vlog. So po si Shiro Jobs. Kung hindi ka pa subscribe sa aking channel, ayan, mag-subscribe ka na. Pindutin mo na yung pula. Click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga video. So, peace out! Peace out! Cause you got that like you